Kabanata 2881 Mayroon akong isang hanay ng mga array flag na maaaring gamitin upang itago ang aura ng isang tao. Ito ay tinatawag na track hiding array. Nang malapit ng mamatay ang dati kong amo, tinalis niya ako dala ang kanyang huling lakas at mahika. Pinagkatiwalaan din niya ako ng maraming kayamanan na napakalakas at kapakipakinabang. Sa totoo lang, mabait sa akin ang aking amo. Tinatrito niya ako ng maayos. Pero, ang Heavenly Majestic Pot ay nakipag-ugnayan kay Dustin sa pamamagitan ng espiritual na kahulugan nito. Puno ng lungkot ang boses nito habang inaalala ang mga panahong kasama ang dating amo. Naramdaman ni Dustin na namiss ng Heavenly Majestic Pot ang kanyang yumaong may-ari dahil sa kanilang pagiging malapit. Ang katotohanan ng bagay ay, Ang Heavenly Majestic Pot ay determinado sa pagtataksil sa Divine Sect dahil palagi nitong pinaghihinalaan na ang pagkamatay ng amo nito ay isang mapanlinlang na pukana ng kasalukuyang leader ng sekta sa halip na isang aksidente lamang tulad ng paulit-ulit na sinasabi ng mga tao tungkol dito. Taon palaging alam ng Heavenly Majestic Pot sa puso nito na tama ito. At sa paraan ng pagtrato sa kanya ng kasalukuyang pinuno ng Divine Sect kahit papaano ay naging mas kawin na hinala pa ito. Bagamat wala itong matibay na ebidensya na magpapatunay dito. black Hiding Array. Magiging kapakipakinabang ba ito? Tanong ni Dustin na may sukdulang curiosity. Humph! Don't you dare suspect anything that left by my deceased master. Tinabi ko lang sa iyo na lahat ng ipinagkatiwala niya sa akin ay makapangyarihan at kapakipakinabang. Magugulat ka kapag nakita mo ito ng sarili mong mga mata. Ang aking panginoon ay talagang hindi kasing tanyag ni Peterson na Taoist ancestor. Ngunit bilang dating nakatataas na pinuno ng Divine Sect, mayroon siyang kilalang reputasyon sa mundo ng martial arts. Ang kanyang pangalan ay isa sa pinakamalaki noong panahon nila. Bukhang naghihinala ka sa kakayahan niya. Anak, tingin mo hindi siya kasing kakayahan gaya ng sinabi ko sa iyo. Tila nabalisa ang Heavenly Majestic Pot sa tugon ni Dustin. Ano? Hindi ko naman sinasadya. Tara, napagkamalan mo lang ako. I respect your late master very much. Tinubukan ni Dustin na pawiin ang galit ng kaldero sa pamamagitan ng pambabola at maayos na pagsasalita. Pagkaraan ng ilang sandali. Ang Heavenly Majestic Pot ay naglabas ng dose dose ng array flag at tahimik na ibinaril ang mga ito sa hangin sa malapit. Pinigyang pansin ni Dustin ang lahat ng ito habang ginagawa ng Heavenly Majestic Pot. Napansin din niya na ang lahat ng mga flag ng array ay mukhang luma. Madilim na kulay. At hindi kahanga-hanga. Gayun pa man. Pagkatapos kumanta ang Heavenly Majestic Pot ng ilang hindi malinaw na mga formula. Ang array flag ay na-activate. Mga butil ng magaan na usok ang lumabas mula sa kawalan. Ang mga ito ay dumb alloy patungo kay Dustin at sa Heavenly Majestic Pot. Nabinalot sila ng lambong ng ambon. Nasusunod na sandali, napansin ni Dustin na ang kanyang aura ay ganap na natatakpan ng ambon. At walang bakas na tumagas. Makinig ka sa akin, Dustin, upang hindi tayo matuklasan. Kailangan nating ipakita ang isa sa ating mga avatar at hayaan silang makita ng kusa upang maakit ang atensyon ng mga kalaban. Kapag napalayo natin sila rito, maaari na tayong lumapit sa ligtas ang altar. Ipinaliwanag ng Heavenly Majestic Pot ang plano nito kay Dustin. Nakuha ko, umayag naman si Dustin. Bilang isang sinaunang intelligent magic treasure mismo, ang Heavenly Majestic Pot ay nakaligtas sa ilang panahon. Napakaraming karanasan sa pagharap sa mga sitwasyong tulad nito. At humanga si Dustin. Matapos sumang ayon sa plano. Pareho silang nagpakita ng isa sa kanilang mga avatar. Na tumalon sa malayong distansya ng universo. Sa alis ng kanilang mga avatar. Ang dalawa sa kanila ay nagsimulang lumapit sa altar ng palihim. Sa kanilang pagpunta sa altar. Ginamit ni Dustin ang kanyang aura disguising skill para mas maitago ang mga bakas ng kanyang aura. Kailangan lang niyang tiyaki na maitago ng maayos ang sarili sa mga kalaban. Sa huli, nakarating sila sa altar ng hindi na diskubre. Pareho silang nagtago sa kawalan muli at naghintay para sa perpektong pagkakataon. Habang nangyayari ang lahat ng ito, ni ang tatlong gintong immortal o ang pinuno ng divine sect, na kasalukuyang nasa ibang mundo ay walang kamalayan sa presensya ni Dustin at ng palayo. That's strange. Bakit sila tumatakbo sa direksyon na yun? Sa wakas ay nakita ng tatlong gintong immortal ang mga avatar nang ilabas nila ang kanilang espiritual na kahulugan sa iba't ibang lugar ng universo. Natarante silang lahat nang makita nila ang mga avatar na papunta sa kabilang direksyon. Habang si Dustin at ang Heavenly Majestic Pot ay napakaingat na nagdesky sa kanilang mga avatar. Halos magkapareho sila sa kanilang mga may-ari at mahirap para sa sino man na makilala sa unang tingin na sila ay mga dummies lamang ng mga original. Baka may nangyari doon. May mga manlalaban din mula sa underworld. Baka nahanap na nila ang mga bangkay na sundalo at gusto nilang harapin. Payagan mo silang umalis. Dito na lang kami maghihintay ng spaceship. Kapag dumating ito, aalis na kami kaagad pagkatapos. Lubos tayong magiging ligtas sa sandaling lisanin natin ang sansinukob na ito. Nakumbinsi ng isa sa mga gintong immortal ang lahat. Sa pag-iisip ng nakatatakot na kapangyarihan ni Dustin at ng Heavenly Majestic Pot. Ang tatlong gintong immortal ay nayanig sa kanilang mga kaibuturan. Nais nilang umalis sa universo sa lalong madaling panahon bago nila harapin ang parehong kapalaran ng iba pang nahulog sa mga kamay ni Dustin. Ang track hiding array ay hindi kapanipaniwala. panipaniwala. Dahil dito, maayos na gumagana ang aming plano. Mahinang bulong ni Dustin, na ikinagulat niya sa mga epekto ng array flag. Siyempre, tatulong ng array flags. Matagumpay na naitago ng aking master ang kanyang aura at natalo ang ilang malalakas na cultivator na kapareho niya. Tagot ng Heavenly Majestic Pot na may kumpiyansa at pagmamalaki. Nang matapos magsalita ang palayok. Isang malakas na ingay ang narinig sa malapit. Tumenya si Dustin sa Heavenly Majestic Pot na maging handa anumang oras. Patuloy na umaalingaw-ngaw ang malakas na ingay. Pagkatapos ay nagsimulang gumalaw ang hangin sa paligid. Ito ang spaceship, bulalas ang tatlong gintong immortal sa harap ng altar habang sila ay nagagalak. Ang kapangyarihan ng espasyo at oras ay biglang nagrally at sumabog sa altar na ng napakalaking kapangyarihan. Ang espasyo ay nabaluktot at nagpaikot-ikot na parang tubig na umaalon sa ilalim ng isang bagyo. Pagkatapos, lumitaw ang isang maliit na kayumangging barko mula sa kung saan at lumitaw sa altar. Dilasan mo, sumakay na tayo sa spaceship. Ang mga gintong immortal ay tumakbo at nag-agawan sa altar. Oras na, tigilan mo yung mga duwag na yan. Ako na ang bahala sa barko. Tinabi ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin. Hindi nag-aksaya ng oras. Bush! Ipinakita ni Dustin at ng Heavenly Majestic Pot ang kanilang mga sarili sa sandaling iyon. Mabilis silang tumakbo at narating nila ang altar sa isang iglap. Wala kang pupuntahan. Inipon ni Dustin ang lahat ng kanyang lakas at umungal na parang isang mabangis na kulog. Agad siyang nagpatawag ng ilang top tier na mga kasanayan habang siya ay sumisingil patungo sa mga gintong immortal. Ang mahiwagang magnetic mountain ay lumipad sa tuktok ng altar habang siyam na patak ng celestial star water ay patuloy na umiikot ng malakas. Ang mga bilog ng mahiwagang magnetic field at isang nakakatakot na puwersa ng gravitational ay patuloy na umaagos mula sa mysterious magnetic mountain. Ang mga kasanayang ito sa pagdurog ng mundo ay sabay-sabay na bomb alat sa mga gintong immortal bago pa man nila mapansin kung ano ang nangyayari. Kasabay nito, ang Heavenly Majestic Pot ay sumugod sa maliit na kayumangging barko sa bilis ng kidlat. Si Dustin at ang Heavenly Majestic Pot ay nakatago sa tabi ng altar sa lahat ng oras na ito. Naghihintay ng perpektong timing para kumilos tumaling direksyon na dulot ng mga avatar at ang kanilang sorpresang pag-atake. Nahuli nila ang kanilang mga kalaban ng walang bantay. What the hell? Anong nangyayari? Ang tatlong gintong immortal ay tulala sa oras na iyon. Malinaw nilang inakala na si Dustin at ang palayok ay nagtungo na sa ibang malayong lugar. Kaya naman natigilan sila nang makitang bigla silang sumulpat sa altar. Napakabilis ng lahat. Hindi sila naging handa kahit kaunti. Gusto nilang kunin ang spaceship. Tigilan mo sila ngayon din. Sa lahat ng kaguluhang nangyayari, naramdaman ng pinuno ng Divine Sect na kasalukuyang nasa ibang malayong mundo. Ang sitwasyong nangyayari sa kanilang teritoryo. Nagulat siya at nagalit sa pananambang at hindi niya napigil ang isipin kung paano sila natalo ng isang binata at isang palayo. Sa Ka kanyang galit, tinigawan niya ang tatlong gintong immortal sa toktok ng kanyang boses sa kanilang pagkadismaya. Ang Heavenly Majestic Pot ay nakasakay na sa barko. Gayunpaman, tila naramdaman ng barko ang mapanganib na sitwasyon. Dahil nalaman na ang Heavenly Majestic Pot ay hindi isa sa lalaking dinampot nito. Tigla nitong inindayog ang katawan sa pagtatangkang itapon ng palayok. You cute little thing. Stop being so violent. You and I can get along pretty well. Tinabi ng Heavenly Majestic Pot sa barko at nagsimulang magpalabas ng nakakasilaw na mga ilaw mula sa katawan nito. Ang palayok ay isang magic weapon din at nilinang sa antas na maaari na itong mag-isip at magsalita na parang tao. Nagsimula itong makipag-usap sa barko at nagsalita na parang junior nito. Kasabay nito, dumipad palabas mula sa Heavenly Majestic Pot ang isang set ng White Array Flag, Yellow Seal, at Pagod na Lubad. Ang tatlong magic treasures na ito ay nakabitin sa hangin sa itaas mismo ng altar. Ang bawat magic treasure ay naglabas ng hindi mabilang naro na naglalaman ng napakalaking kapangyarihan ng espasyo at oras. Sa isang kisap mata, ang buong espasyo ay natakpan ng buo. Nakilala ni Dustin na ang bawat magic treasure ay maaaring magtakpan ng isang tiyak na lugar ng espasyo gamit ang mabangis nitong kapangyarihan. Hindi ko inaasahan na ang palayok ay nagtataglay ng mga ganoong klase ng magic treasures. Lahat ng iyon ay dapat galing sa yumaong amo nito. Nagulat na sambit ni Dustin nang makita niyang sinupil ng Heavenly Majestic Pot ang barko ng hindi pinagpapawisan. Bastos ka! Ang mga gininto ang immortal ng Divine Sect ay nagnangalit ng malaman nila na ang Heavenly Majestic Pot ay sumakay sa spaceship. Tinubukan nilang sumugod para pigilan ang kaldero sa ganap na pagsakop sa barko. Pagkatapos, itinuro ni Dustin ang kanyang daliri sa Mysterious Magnetic Mountain. Sa isang iglap, dumipad ang bundok at bumaba sa mga gintong immortal upang pigilan sila sa paglapit sa barko. Inugot ni Dustin ang kanyang mahabang espada at personal na sumugod sa kanila. Bumukas din ang Eye of the Ghost Dumb Ancestor sa pagitan ng mga kilay ni Dustin. Nagbigay ito ng matalim at matalim na tingin sa mga gintong immortal. Di nagtagal, naramdaman ng tatlong gintong immortal na ang kanilang espiritual na mga kaluluwa ay nawawala sa kanilang kontrol. Isang malakas at misteryosong puwersa ang nagsimulang humila sa kanila at para silang mapupunit sa kanilang soulsies anumang oras. Tapagpapatuloy ng pag-atake nito. Ang Heavenly Majestic Pot ay naglabas ng libo-libong misteryosong rune na umuulan sa barko tulad ng hindi mabilang na mga patak ng ulan. Ang mga rune na ito ay maaaring gamitin upang pinuhin ang barko. Bilang kapwa magic treasure, ang Heavenly Majestic Pot ay may malalim na kaalaman sa spaceship. Ang spaceship ay gawa sa mga materyales na bihirang mahanap. Bukod dito. Makikitang nakaukit sa loob ng katawan ng barko ang malaking bilang ng makapangyarihang space-time related arrays. Dahil dito, madaling makapaglakbay ang barko sa iba't ibang espasyo at uniberso. Gayunpaman, sa mga tuntunin ng pakikipaglaban, ang barko ay tiyak na hindi katugma para sa Heavenly Majestic Pot. Kinailangan nitong sumuko bago ang palayok ng walang anumang pagtutol. How dare you, you damn pot! Ang boses ng pinuno ng Divine Sect ay umalangaungaw sa buong lugar. Dayanig ang kalawakan na parang sabay-sabay na kulog at lindol. Of course I dare. I'm taking the spaceship. Kung gusto mo itong ibalik, then come and get it from me kung kaya mo. Tigaw pabalik ng Heavenly Majestic Pot na may kumpiyansa sa direksyon kung saan nang galing ang boses ng pinuno ng sekta. Yay! Little one! I advise you don't resist. The only thing you can do is surrender and go with me. Come on. I will treat you really nice. Tinabi ng Heavenly Majestic Pot sa spaceship sa isang mapanghikayat na tono na parang niloloko nito ang isang inosenteng babae. Sa hindi kalayuan sa kanila. Marahas na nakikipaglaban si Dustin at inaalagaan ang tatlong gintong immortal mula sa Divine Sect. Ang mahiwagang Magnetic Mountain at ang mata ng Ghost Dumb Ancestor ay tumulong kay Dustin. Sa ng mga ito, nagtagumpay siya sa pakikipaglaban sa tatlong gintong immortal. Pinilit nilang umatras ang kanilang mga karibal. Walang sino man ang nasa posisyon para pigilan ang Heavenly Majestic Pot na pinuhin ang spaceship. Hindi pa ito tapos. Hindi ko hahayaang makawala ka. Heavenly Majestic Pot, muling tumaas ang boses ng pinuno ng Divine Sect. Parang galit na galit siya. Haha. Well. Noon pa man gusto kitang makitang ganyan. Walang magawa at galit na galit. Gumisi ang Heavenly Majestic Pot. Ito ay maliwanag na sila ay hayagang pag-alit ngayon. Bumalik ka, spaceship. Kumawag ang pinuno ng Divine Sect. Tinubukan niyang ipatawag ang spaceship. Takasama ang palad. Ang distansya sa pagitan niya at sa universo na ito ay napakalaki. Wala kahit isa sa sampung libong bahagi ng summon power ang natitira ng ang summon ay umabot sa universo. Haha, hindi mo na ito mapatawag pabalik. Tumawa ang Heavenly Majestic Pot. Biglang nagsimulang magningning ang buong katawa ng Heavenly Majestic Pot na parang naliwanagan ng buo. Nagninangning na parang araw. Mataas sa himpapawid. Ang puting hanay ng mga flag. Ang dilaw na selyo at ang pagod na lumang lubad ay lahat ay nagpapadala ng napakalaking kapangyarihan upang selyuhan ang espasyong iyon. Pinigilan nito ang spaceship na dumaan sa kalawakan. Malinaw na natutunan ng Heavenly Majestic Pot ang maraming lihim na pamamaraan mula sa dating may-ari nito. Kaya, tinisikap nitong pinuhin ang spaceship. Buzzz! Marahas na ng inig ang spaceship. Naramdaman nito ang tawag na nagmumula sa pinuno ng Divine Sect. Nagpupumiglas na baliw. Nagsisikap itong makalusot sa kalawakan at umalis sa universo. Boy, pilasan mong gamitin ang mysterious magnetic mountain mo para tulungan akong sugpuin ang barko. Huwag mong bitawan. Sabi ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin. Nang marinig ang tagubili ng Heavenly Majestic Pot, iniunat ni Dustin ang kanyang kamay. Itinuro ang spaceship. Ang mahiwagang magnetic mountain ay agad na lumipad at nasuspin sa hangin. Sa itaas ng barko, dumiwanag ang mga bilog ng misteryosong magnetic field at rolling gravity power at nagsimulang sugpuin ang barko. Kasabay nito, tinamantala ng heavenly majestic pot ang pagkakataon. Nagsimula itong magkalat ng hindi mabilang na run para sa pagpino. Ang mga run na iyon ay nasa buong kalangitan tulad ng isang storm snow, at nagsimulang lunurin ang spaceship. Unti-unti, nawala ng lakas ang barko at huminto sa pagpupumiglas. Pumunta ka sa impyerno, bata, Takabilang panig. Sa lumayo ang mysterious magnetic mountain upang sumpuin ang spaceship. Naramdaman ng tatlong gintong immortal na nabawasan ang presyon sa kanilang mga katawan. Sa pagtingin nito bilang isang pagkakataon. Nagsimula silang lumaban. Si Dustin ay isang tunay na walang kamatayan. Nagawa niyang labanan ang mga gintong immortal higit sa lahat sa tulong ng Mysterious Magnetic Mountain. Nang umalis ang mahiwagang Magnetic Mountain upang sugpuin ang spaceship, nalaman ni Dustin na mahirap para sa kanya na labanan ang mga ito ng mag-isa. Pinilit ng tatlong gintong immortal si Dustin na umatras, takabutihang palad para sa kanya. Ang kapangyarihan ng Eye of the Ghost Dome Ancestor ay hindi mahina. Kapamamagitan nito, masisiguro ni Dustin ang kaligtasan ng kanyang buhay. Tera na, bilasan mo. Inimok ni Dustin ang Heavenly Majestic Pot. Siya ay nangangamba dahil siya ay patuloy na napipilitang umatras dahil sa kanilang mga pag-atake. Haha, nagawa na natin. Biglang nagsimulang tumawa ng masaya ang Heavenly Majestic Pot. Noong nakaraan. Natutunan nito ang maraming advanced na lihim na kasanayan mula sa dating may-ari nito. Kung hindi lang nabasag ang katawan nito na humahantong sa pagbagsak nito ng husto. Maaaring naging top-notch treasure na ito ngayon. Bagamat ang spaceship ay nasa mas mataas na antas. Gayunpaman, takalaunan ay pinino ito ng Heavenly Majestic Pot. Pumunta ka, inutusan ng Heavenly Majestic Pot ang spaceship. Nang matanggap ang order agad na lumipad palabas ang spaceship. Lumayo ito sa altar. Marahil isang milyong milya ang layo. Ngayon, bumalik ka. Muling nagpadala ng utos ang Heavenly Majestic Pot. Lumipad pabalik ang spaceship at huminto sa tabi ni Dustin. Well, well, good job. Tuwang-tuwa si Dustin. Itinaas niya ang kanyang kamay at itinuro ang mahiwagang magnetic mountain. Lumipad pabalik ang mahiwagang magnetic mountain. Ipinagpatuloy nito ang gawain at sinimulang sugpuin ang tatlong gintong immortal. Ham! Patayin muna natin itong tatlo. Tigaw ng Heavenly Majestic Pot habang umaakyat ito sa tatlong gintong immortal. Si at ang Heavenly Majestic Pot ay nagsimulang maglunsad ng kanilang mga pag-atake ng sabay. Ang tatlong gintong immortal ay natakot hanggang sa mamatay. Tumalikod sila at nagpas tumakas dahil puno sila ng takot. Hindi, hindi ka makakatakas sa amin. Nakatayo sa spaceship, ang Heavenly Majestic Pot ay nagmukhang marilag at nagpakawala ng malakas na dagendong habang tinatawag nito ang tumetakas na mga gintong immortal. Ang spaceship ay nagmamadaling lumabas. Agad itong lumitaw sa harap ng isa sa mga gintong immortal at humarang sa kanyang dinadaanan. Ang spaceship ay madaling maglakbay sa universo. Ang bilis nito ay natural na hindi maihahambing sa anumang bagay nang mapansin ang mabilis na paggalaw at lakas ng kanyang kalaban. Nakaramdam ng desperada ang gintong immortal. Hindi niya nailigtas ang sarili sa laban. Kasabay nun ay dumating din si Dustin doon. Tumama siya sa Heavenly Majestic Pot upang labanan ang gintong immortal. Makalipas ang ilang galaw. Ang katawan ng gintong walang kamatayan ay durog-durog at naglaho sa manipis na hangin. Pagkatapos noon. Pumalon si Dustin sa spaceship na may heavenly majestic pot. Pagkatapos ay sinimulan nilang habulin ang dalawa pang gintong immortal. Paano makakatakas ang dalawang gintong immortal kapag sila ay hinahabol ng spaceship? Hindi nagtagal ay nahuli sila at pinatay ng brutal. Well, ang spaceship na ito ay talagang isang mahalaga at malakas na kayamanan. Pulalas ni Dustin habang inililibot ang kanyang mga mata sa spaceship. Siyempre nga, Ayun sa alamat, ang spaceship ay isa sa pinakadakilang kayamanan ng SpaceX. Maaari itong dumaan sa iba't ibang universo na kasingdali ng paglalaro ng laro ng isang bata. Ngayong nasa atin na ang spaceship, ang pinuno ng mababaliw ang Divine Sect. Mumisi ang Heavenly Majestic Pot. Ang Heavenly Majestic Pot ay ganap na tama. Nang makita ng pinuno ng Divine Sect ang spaceship na inagaw ng Heavenly Majestic Pot, labis siyang nagalit. Baka sa kanyang mga mata ang nagbabagang apoy ng galit at galit. Ha! Heavenly Majestic Pot, babayaran mo ito. Tinagtaksilan mo ang Divine Sect at ninakawan mo kami ng spaceship. Kailangan mong mamatay. Tahimik niyang pagmumura habang namumula ang mga mata sa galit. Ham! Um, ngayon ang kapangyarihan ng sinaunang kasundo ang pangkapayapaan ay lubhang nabawasan. Aba! Bagsasapanganib ako at papatayin ang taksil na ito. Aalisin ko ang taong brat na iyon at babawiin ang spaceship. Ang pinuno ng Divine Sect ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagpasyang maghiganti. Siya ay labis na nagalit dahil hiniram niya ang spaceship mula sa Space Sect. Ngayong nawala na sa kanya ang spaceship, mahihirapan siyang ipaliwanag iyon sa pinuno ng Space Sect. Sa isang segundo, nawala siya sa walang hangganang magulong langit. Patungo siya sa universe kung saan tinutuluyan ni Dustin. Makalipas ang halos isang oras. Sa magulong kawalan ng gilid ng universo. Lumitaw ang isang malaking katawan. At isang kakaibang irines ang naging laganap sa hangin. Nagdilim agad ang langit. Isang hindi mapapantayang nakakakilabot na alon ang pinakawalan. Para itong agos na humahampa sa dalampasigan ng marahas. Ang magulong kawalan. Na hindi bababa sa isang bilyong milya ay nagsimulang gumuho, nagsimulang maglaho ang lahat sa pamamagitan ng pagkabigla. Ito ay hindi isang avatar. Kahalip ito ang tunay na katawan ng pinuno ng Divine Sect. Walang naghanda para dito. Galit na galit ang pinuno ng Divine Sect kaya hindi na siya nag-abala pang takpan ang kanyang aura. Sa walang ingat siyang nagpakawala ng nakakatakot na enerhiya mula sa kanyang katawan. Ang nakakatakot na aura ay agad na nag-alerto sa maraming universo. Naramdaman ito ng maraming makapangyarihang tao. Nagulat silang lahat sa isang mapusok na pagkilos ng pinuno ng Divine Sect. Ano? Hindi ka panipaniwala? Personal bang haharapin ng pinuno ng Divine Sect ang isang fallen universe? Ang malalakas na magsasaka ay pinaandar ang kanilang espiritual na pakiramdam at pinalaya ito. Gusto nilang makita kung ano ang mangyayari ngayon. Boom! Hindi rin nakayanan ng unibersong kinaroroonan ni Dustin ang nakakatakot na kapangyarihang inilabas ng pinuno ng sekta. Nagsimula itong manginig ng marahas. Maraming lugar sa uniberso kung saan naganap ang malalaking pagsabog. Ang malalaking bitek ay patuloy na umuusbong at kumalat sa buong mabituing kalangitan. Walang nakahanda para dito. Ang buong San ay malapit ng magwat aquatic sa pagkabigla ng mga pagsabog. Sa bawat sulok ng mga kaharian ng universo, hindi mabilang na mga nilalang ang nataranta. Nakahiga sila sa lupa. Hindi na makatayo dahil sa paggalaw ng lupa. Talagang pinuno ito ng divine sect. Hindi ako makapaniwala. Tinusubukan ba niyang salakayin tayo ngayon? Ano man ang sinaunang kasunduang pangkapayapaan? naramdaman ang aura ng pinuno ng sekta. Ang Heavenly Majestic Pot ay namutla sa pagkabigla. Hindi ito isang bagay na inaasahan nito. Iyan ang pinuno ng Divine Sect. Nagulat din si Dustin nang marinig ang mga salitang ito. Kasabay nito, may mga bulungan sa Celestial Palace. I can't believe this. Hindi ko akalain na darating ng personal ang pinuno ng Divine Sect. Peterson the Daoist Ancestor hindi napigil ang sumimangot sa kanyang nalaman. Ito ay lubos na maliwanag na ang lakas ng pinuno ng Divine Sect ay nakakatakot. Hindi ito kayang labanan ng mga ordinaryong magsasaka. Maaari lamang itong madaig ng isang taong talagang, talagang malakas. Well, sana ang kapangyarihan ng Ancient Peace Agreement ay mapipigilan siya. Kung hindi, natatakot ako na ang universo ay nasa matinding panganib. Napabuntong hininga si Peterson habang kinakausap ang sarili. Ang galing! Personal na pumunta doon ang pinuno ng Divine Sect. Baka pwede nating kunin ang pagkakataon. Alamin natin kung gaano core aming kapangyarihan ang natitira sa Ancient Peace Agreement. Ang lahat ng makapangyarihang magsasaka ng iba't ibang universo ay nagbibigay pansin sa mga pangyayari sa sansinukob na iyon. Ang mga bagay ay nagkaroon ng isang tiyak na pagliko. Nagpa ang pinuno ng divine set na kumilos. Iniunat niya ang isang kamay patungo sa universo sa kanyang harapan. Nakailaliman ng kaguluhan sa labas ng lahat ng universo ay nakatayo ang isang lumang. Maliit na templo. Sa loob nito, isang lumang dilaw na papel ang nakalatag sa isang mesa kasama ng iba pang mga sakripisyo. Ang papel ay nagpakawala ng galit na galit. Ang mga idiot na ito ay may lakas ng loob na patuloy na lumabag sa sinaunang kasunduan sa kapayapaan. Isang makapal na sinag ng makulay na liwanag ang bumaril mula sa dilaw na papel. Nag-transform ito sa hugis ng talam at lumipad sa malayo. Ang light beam na ito ay higit sampung beses na mas malaki kaysa sa nauna. Ancient Peace Agreement Ha! How ridiculous! Let's see you take me on! ang pinuno ng Divine Sect na nanunuya. Tinimulan niyang basagin ang space barrier sa pagitan niya at ng universo sa unahan. Halos agad-agad, umalangaw-ngaw ang isang bumang na boses. Mamatay, isang makapal na sinag ng makulay na liwanag ang nakita. Dumiretso sa pinuno ng Divine Sect. Naramdaman ng pinuno ang paglamig ng kanyang dugo. Nararamdaman na niya na ang liwanag ay napakalakas na kaya nitong sirain ang anumang nasa daan nito. Nakatayo siya sa kinatatayuan. Hindi maintindihan ang mukha habang pinag-iisipan kung kakayanin niya ang paparating na welga. Ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay nag ng isa pang pag-atake. At ito ay tila mas malakas kaysa sa nauna. Sa pag-unlad na ito, umalat ang takot kahit na sa pinakamalakas na magsasaka ng iba't ibang universo. Bumagsak ang kanilang kumpiyansa. Nababaliw na sa kanila kung gaano sila nagkamali na maliitin ang sinaunang kasundoang pangkapayapaan. Ito ay mas malakas kaysa sa naisip nila. Ang pinuno ng Divine Sect ay agad na dumating sa isang desisyon. Dumingon siya, nawala sa magulong kawalan. Umakas ang pinuno ng Divine Sect. Natigilan ang lahat ng mga master na nakasaksi sa eksena. Hindi nila akalain na magiging buntot siya ng ganoon. Ngunit pagkatapos sa kanilang distansya. Hindi nila alam kung gaano nakakatakot na harapin ang sinag. Ang sino mang lumabag sa sinaunang kasundo pangkapayapaan ay mamamatay. Ang sinag ng makulay na liwanag ay patuloy na bumibilis patungo sa target nito. Damn it, nang maramdaman ang liwanag sa likod niya. Ang pinuno ng Divine Sect ay nabalisa at nagalit. Itinulak niya ang kanyang kakayahan sa paggalaw ng katawan sa pinakamataas na bilis. Naglakbay siya sa kalawakan. Bumalik sa mundo ng Divine Sect. Hindi nag-aksaya ng oras. Nagmamadali siyang pumasok sa headquarters nito. I activate ang Sect Protecting Array. Angal niya sa pangalawang pagpasok niya. Inutusan niya ang lahat ng miyembro ng Divine Sect na tumayo at maghanda sa pakikipaglaban. Ang punong himpilan ay bal sa pagkilos. Lahat ng nasa loob ay humawak ng kanilang mga sandata at inihanda ang kanilang mga sarili para sa labanan. Isang napakagandang hanay ang namumulaklak sa paligid ng punong tanggapan. Na pinoprotektahan ito mula sa anumang pagsalakay. Ang punong tanggapan ng Divine Sect ay sinakop ang napakalawak na lugar. Mas malaki pa ito kaysa sa ilan sa mga hindi gaanong maunlad na universo. Ito ay isang kahanga-hangang mundo sa sarili nitong. Mayroong hindi mabilang na mga banal na lupain at mga lihim na kaharian sa punong tanggapan ng divine sect. Maraming matatandang lalaki ang nanirahan at nagsanay sa mga lugar na ito para sa mga panahon. At gumamit sila ng mga lihim na kasanayan upang pahabain ang kanilang buhay. Itinigil na nila ang kanilang pagsasanay at nagmamadaling lumabas para makipaglaban. Kahit matanda sila, tila ay napakalakas, bawat isa ay isang kilalang dignitaryo. Ngunit ngayon sila ay nakatayo sa gitna ng mga ordinaryong miyembro ng Divine Sect. Handang lumaban. Ang mga pulutong na kinaroroonan nila ay nakatingin sa kanila ng may pagtataka. Sa sandaling iyon, ang sinag ng makulay na liwanag ay nakita. Naglabas ito ng napakalaking kapangyarihan at tumama sa defensive array sa paligid ng headquarters ng Divine Sect. Ang espasyo na isang bilyong milya sa paligid ng punong tanggapan ay nagsimulang sumabog habang ang walang katapusang enerhiya ay lumabas. Nabigo ang makulay na liwanag na masira ang set protecting array. Ngunit na natili itong hindi napigilan. Dumipad ito pasulong at naglunsad ng walang humpay na pag-atake sa solid array. Maraming lahi at komunidad sa paligid ng punong tanggapan ng divine set. Isinasama nila ang kanilang mga sarili sa divine set namumuhay sa kapayapaan sa ilalim ng proteksyon nito. Hanggang ngayon, marami sa kanilang mga naninirahan at mga nilalang ngayon ay patay na. Pinatay ng napakaraming enerhiya mula sa epekto ng walang tigil na pag-atake ng light beam sa hanay. Oh my god! End of days na ba? Takbo! Takbo na! Ang mga naninirahan sa paligid ng punong tanggapan ay nagmamadaling tumakas. Tingnan mo, may nangyayari sa punong tanggapan. Isang kakila kilabot na sakuna. Ito ba ay isang kaaway na darating para sa kanila? Makakaligtas ba ang Divine Sect dito? Ang mga komunidad ay tumakas ng mabilis hanggat maaari. Paminsan-minsan ay sumusulya pabalik sa punong tanggapan ng Divine Sect. Maging ang mga miyembro ng Divine Sect ay napatay sa napakalaking surge ng enerhiya. Ang sinag ng sinag ng sinaunang kasundoang pangkapayapaan ay napakalakas. Kahit na ang sect protecting array ng Divine Sect ay hindi napigilan ang shockwaves na makaapekto sa headquarters. Hindi nagtagal bago umabot sa libo-libo ang sinag ng banggaan ng liwanag. Nagsimulang manginig ang array sa puntong ito. Nagsisimulang lumitaw ang maliliit na bitek sa ibabaw nito. Sa loob ng punong himpilan. Umalangaw-ngaw na ang mga hiyawan. Ang isang malaking bilang ng mga tao ay napatay o nasugatan. Malinaw na kahit ang set protecting array ng Divine Set ay umabot na sa limitasyon nito. Ang pinuno ng Divine Set ay nabigla. Labis na pinagsisihan ang kanyang mga aksyon. Kung alam niyang mangyayari ito, hindi niya haamon ang sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Hindi niya akalain na ang sinaunang kasunduang pangkapayapaan ay hindi nagpapatawad. Isang payat na matanda na may dalang tungkod ang lumitaw sa tabi niya. Ginoo. Dapat nating gamitin ang ipinagbabawal na sandata at sindihan ang banal na apoy. Kung hindi, hindi tayo makakaligtas dito. Payo ng matanda, ang pinuno ng Divine Sect ay lumingon upang tumingin sa nagsasalita at nagulat ng makitang ito ay isang nakatataas na elder. Ang balat ay kulubot at tanda parang balat ng puno. Bagalang siyang yumoko bilang pagbati. Bagamat pinamunuan niya ang Divine Sect. Ang mga senior elder ay nagtamasa ng higit na prestihiyo at paggalang kaisa sa kanya. Kahit siya ay hindi maglakas loob na saktan ang mga ito. Naku, hindi mo dapat nilabag ang sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Ngayon ay nasa matinding panganib tayo. Dektura ng matanda, isang mapang asar na tingin ang bumungad sa kanyang mga mata. Ang pinuno ng divine sect ay nakaramdam ng pagkastigo sa mga salitang ito. I'm on 8 matagal nang umiral ang sekta natin hindi ko nalang lang papanoorin itong sirain dahil sa ancient peace agreement ang pinuno ng divine sect ay nagnangalit ang kanyang mga ngipin at gumawa ng desisyon natuklasan ng pinuno ng divine sect na napakahirap na gumawa ng isang napakahalagang desisyon may isang sinaunang doktrina na ipinasa mula sa divine sect ang sandata at ang banal na apoy na natagpuan sa libingan ng mga ninuno ay dalawa sa pinakamahalagang kayamanan ng Divine Sect dahil pinrotektahan nila ang pamana ng sekta sa hindi mabilang na henerasyon. Ang dalawang kayamanan ay ginamit lamang para sa mga pinakadesperadong sitwasyon. Kung ginamit ang sandata at ang banal na apoy sa libingan ng mga ninuno, Nangangahulugan ito na ang nakaupong pinuno ng Divine Sect ay walang kakayahan na tumakbo at mapabuti ang dati ng dakilang sekta. katunayan, ang pinuno ng Divine Sect ay ayaw gamitin ang dalawang kayamanang ito. Ngunit malinaw na ang sect protecting array na ginawa ay nahihirapang labanan ang nakakatakot na pitong kulay na kidlat sa labas. Napumukaw ng takot sa kanyang puso habang ang bawat kulay at kidlat ay pumupuno sa kanyang mga mata. Sa huli, Napilitan siyang gamitin ang mga kayamanan. Matapos na ang matinding pakikibaka sa loob ng kanyang puso. Alam ng pinuno ng Divine Set kung ano ang dapat gawin. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at ginamit ang kanyang kakayahan sa paggalaw ng katawan para sumugod patungo sa isang tagong lugar sa punong tanggapan ng Divine Set. Ilang sandali pa. Isang malakas na kalabog ang umalangaw sa tahimik na lugar. Bang! Isang talam na kasing laki ng isang skyscraper ang lumabas mula sa lihim na lugar sa punong tanggapan ng divine sect. Ang talam ay nagbuga ng liwanag na kasing liwanag ng araw. Dibolibong blade aura ang pumuno sa kalangitan at saan man sa mundo ay puno ng nakamamatay na aura. Ikaw ay isang nanghihimasok. Huwag kang maging bastos sa sagradong lupaing ito. At umalis ka na. Ang talam ay kumikislap at tumunog sa lakas. Ang liwanag nito ay walang hanggan tulad ng liwanag ng bituin. Pinaliwanagan nito ang bawat naiisip na sulok ng universo. Bang! Hindi nagtagal ay narinig ang isa pang tunog. Ang isang maliwanag na apoy pagkatapos ay pumailan lang sa kalangitan mula sa pinakamalalim na lugar ng Divine Sect. Na nagpaso ng lahat sa kalawakan. Ang mga maiinit na alon ay humampas sa lahat ng direksyon. Ang apoy ay napakainit na ang parehong espasyo at oras ay nasunog sa isang malutong. Tagit na ng nakakatakot na dagat ng apoy. Dahanda ang bumangon ng isang pulang apoy na kasing laki ng gisantes mula sa punong tanggapan ng Divine Sect. Iyan ang kalooban ng sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Kami, ang mga miyembro ng Divine Sect ay palaging pinarangalan at mapurol na sumusunod sa sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Ito ay dapat na isang matapat na pagkakamali. Inihiling ko sa iyo na mabait na umatras. Ang tunog ng pulang apoy ay parang kulog. Umaalingaw-ngaw sa kalangitan at lupa. Sa labas ng sec protecting array. Ang makulay na daloy ng liwanag ay tumigil sa paggalaw at nanatiling tahimik na nakabitin sa hangin. Huwag mo nang uulitin ang pagkakamaling ito. Maya-maya, napaatras ang makulay na agos ng liwanag at nawala sa isang iglap. Umalis na ang kalooban ng sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Sa loob ng punung tanggapan ng Divine Sect, nakahinga ng maluwag ang pinuno ng sekta. Lahat ng matataas na opisyal at matatandang miyembro sa pag-alis ng makulay na batis. Ang mahabang talim at ang pulang apoy na lumulutang sa hangin ay naglaho din sa pinakamalalim na bahagi ng punong tanggapan ng Divine Sect. Ang mga magsasaka sa lahat ng sansinukob ay nabigla lahat sa nangyari. Ang kapangyarihan ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay lumampas sa inaasahan ng lahat. Halos masira pa nito ang hanay ng proteksyon ng punong tanggapan ng Divine Sect. Ngunit sa huli, umalis ang kalooban ng sinaunang kasunduan pangkapayapaan. Tigtas na naman ang Divine Sect. Oo, tama ka. Tunay na napakalakas ng sinaunang kasunduan pangkapayapaan. Ngunit hindi ito ganoon kalakas gaya ng sinasabi ng alamat. Pagkatapos ng lahat, ang pinuno ng Divine Sect ay nakaligtas sa sitwasyon ng hindi nasaktan. Maraming makapangyarihang magsasaka ang nakipag-usap sa isa't isa. Bukhang mabigat pa rin ang kapangyarihan ng Ancient Peace Agreement. Hanggat maaari, subukang huwag labagin ito maliban kung talagang kailangan. Kahit na natin ito, hindi tayo dapat matakot ng sobra. Ipinakita ng Divine Sect na maaari pa rin itong talunin. Sa wakas, ang mga masters ay dumating sa isang conclusion. Gayunpaman, ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay mas mahina kaysa dati. Ito ay hindi magandang tanda. One third. Samantala, sa celestial palace ng universo kung saan naroon si Dustin. Ang natitirang kaluluwa ni Peterson ay tumingin sa malayo sa kalawakan habang ang kanyang mga kamay ay nasa likod ng kanyang likuran. Matapos tumingin sa kalawakan ng mahigit kalahating araw, nagpakawala siya ng buntong hininga at kumunat ang nuo. May bagyo sa malayo, Peterson the Dawas ancestor said to himself. Ibinalik ang tingin. Sa nakalipas na ilang oras, inilabas ni Dustin at ng Heavenly Majestic Pot ang kanilang mga espiritual na pandama upang mangalap ng balita tungkol sa kung ano ang nangyayari sa universo. Sa alis ng pinuno ng Divine Sect, Naging kalma daw ang universo. Walang kakaibang nangyari. Umalis na daw siya. Baka kasi gumana yung ancient peace agreement. Nakahinga ng maluwag ang heavenly majestic pot. Ang malakas na pressure na ibinibigay ng pinuno ng divine sect ay talagang nakakatakot. Ang sinaunang kasunduan ang pangkapayapaan. Ano iyon? Nang marinig muli ang tungkol sa kasunduang ito. Nalito si Dustin. Mamaya ko lang sasabihin sa'yo pag may time. Ang uniberso na ito ay nakaranas lamang ng isang malaking sakuna, na pansamantalang nalutas lamang. Kailangan mong tumayo at pangasiwaan ang sitwasyon para ganap na maayos ito. Sabi ng Heavenly Majestic Pot, lahat tama, umayag naman si Dustin at tumango. Kinawayan ni Dustin ang kanyang kamay na pinakawalan ang lahat ng miyembro ng Immortal and Alliance. Dati, sa kanyang pagtakas sa dalawang tunay na Immortal mula sa Divine Sect, Bumalik si Dustin sa Immortal End World at inilipat ang lahat ng tao ng Immortal End Alliance sa Slave Tower. Sa makatuwid, ang lahat ng puwersa ng Immortal End Alliance, kabilang ang karamihan sa mga ordinaryong buhay na nilalang sa bawat mundo, ay nasa Slave Tower, matapos mapalaya ang lahat ng mga magsasaka sa tore. Tinabi ni Dustin sa kanila na lumipas na ang sakuna at ang sansinukob ay nasa kapayapaan na tulad ng dati. Nagliwanag sa tuwa ang lahat ng nilalang. Umalang-aungaw sa buong sansinukob ang hiyawa ng bilyon-bilyong nilalang. Pagkatapos, ang lahat ng mga nilalang ay bumalik sa kanilang sariling mundo. Pinangunahan ni Dustin ang kanyang mga tropa pabalik sa Immortal End World sa lakas at sigla ng isang tunay na pinuno. basadong marami ang pinagdaanan ni Dustin kamakailan. Hindi niya maiwasang makaramdam ng pagod. Sa buong universo. Lahat ng salungatan ay karaniwang nalutas. Tawakas ay nakahinga ng maluwag si Dustin at nakapagpahinga. Ang gusto lang niya ngayon ay makabalik sa kanyang pwesto at makapagpahinga ng mabuti. Nakaupo malapit kay Dustin. Bukhang tuwang-tuwa si na Caroline. Ivy at Sue, ramdam na ramdam nila ang bigat ng pagod ni Dustin. Nagpa siya silang gumugol ng mas maraming oras sa kanya. Upang makatulong na maibsan ng ilan sa kanyang pagkapagod. Hindi nag-abalang kumilo si Violet na nahihiya at nagpapakyut. Agad siyang naupo sa tabi ni Dustin at patuloy na binubamba ito ng mga tanong. Palagi siyang naglalagay ng isang inosente. Masiglang mukha ng babae sa harap ni Dustin. Pagkatapos bumalik sa Immortal End World, nagpa siya si Dustin na maglibot kasama ang kanyang tatlong magagandang asawa. Nilaybat nilang apat ang mundo habang itinatago ang kanilang pagkatao. Naghalo sila at namuhay kasama ng mga ordinaryong mamamayan. Tinusubukang tamasahin ang isang normal na buhay ng minsan. Isang araw, nakatanggap si Dustin ng voice message mula kay Master Kevin. Bukhang nakahanap sila ng mga puwersa ng parehong underworld at ng divine sect. Gayunpaman, ang kanilang lakas ay kakaunti. Inala ni Kevin na ang mga tropang ito ay mga nakaligtas sa digmaan. Inutusan ni Dustin ang Immortal and Alliance na magtipon ng sapat na malaking hukbo upang linisin ang natitirang puwersa ng Underworld at ang Divine Sect. Halika sa salubungin mo ako sa Celestial Palace. Makalipas ang isang dosenang araw. Nabigla si Dustin nang makatanggap siya ng voice message mula kay Peterson the Daoist Ancestor. Naiintindihan ko. Tumagot si Dustin pagkatapos niyang marinig ang mensahe ni Peterson. Ang kanyang mga asawa ay sabik na nakatingin sa kanya. At nagpaalam si Dustin sa kanila bago siya umalis. Dustin, dalawang messenger mula sa Sword World ang pumunta dito at nakilala ang dati nilang pinuno. Inutusan daw siya ng kanilang Supreme Grandmaster na bumalik. Kumanggi siyang bumalik sa kanila. Pagkatapos ay nagalit ang mga mensahero at inatake siya upang subukang kaladkarin siya palayo. Isa pang mensahe na pagkakataong ito mula kay Kevin, ay dumating kay Dustin nang malapit na siyang umalis sa Immortal End World. Ano, mga mensahero mula sa Sword World. Natigilan si Dustin sa kanyang paglalakad sa sobrang gulat. Ang dating pinuno ng Sword Palace ay nanumpa ng kanyang katapatan kay Dustin at ngayon ay isa sa mga pangunahing miyembro ng Immortal End Alliance. Ang Supreme Grandmaster ng Sword World. Mas mabuting huwag na siyang maglalaro. Pulong ni Dustin sa kanyang sarili. na baka sa kanyang mukha ang panunuya. I'm on my way. Ang sagot niya kay Kevin through his spiritual sense. Nawala siya sa manipis na hangin sa susunod na segundo sa isang galaw lang. Higit pa sa nakakabinging tunog sa labas ng Immortal End World. Napuno din ng mga nakakasilaw na guhit ng liwanag ng espada ang mga sentido. Tatlong tao lamang ang mabangis na nakikipaglaban ngunit ang nakakasilaw na liwanag ng espada ay sapat na upang mapagkamalan silang buong hukbo Isa sa kanila ang dating pinuno ng Sword Palace mula nang siya ay huminto siya ay naging isa sa mga pinakamay kakayahang subordinate ni Dustin at hindi na bahagi ng Sword Palace Ang dalawa pa ay matatandang lalaki na puno pa rin ng enerhiya at naglalabas ng malakas na aura sa ilalim ng magkasanib na pag ng dalawang matanda. Ang dating pinuno ay napaatras at kinailangang umatras. Tila ay tunay na mabibigat na kalaban habang winawagayway nila ang kanilang mga espada sa dating pinuno ng Sword Palace. Fisher, wala ka na bang isip? How dare you defy our Supreme Grandmaster? Tigaw ng isa sa mga matatanda. Ang mismong espasyo sa kanilang paligid ay yumanig sa kanyang tinig na parang isang malaking kampana. Inutusan kami ng Supreme Grandmaster na patayin ka kapag tumanggi kang bumalik sa amin. Huwag kang tanga, Fisher. Matigas at mahigpit na nagsalita ang isa pang matanda. Tasandaling umalis ang mga salita sa kanyang mga labi. Ang kanyang espada ay naglabas ng napakalaking aura ng espada. Sa isang alon, ang kanang braso ng dating pinuno ng Sword Palace ay naputol at naiwan lamang ang isang dagwang tuod. Pumph! Nilinaw na ng kataas-taas ang Grandmaster na ako ay permanenteng pinalaya sa Sword Palace. Hindi na ako miyembro. Bakit ko naman susundin ang utos niya? Bahagi na ako ngayon ng Immortal End Alliance at nagtatrabaho para kay Leader Dustin. Ang utos niya lang ang sinusunod ko. Galit na galit na sagot ni Fisher. Bagamat napilitan siyang sundin si Dustin ng labag sa kanyang kalooban. Unti-unti niyang natutunang kilalanin si Dustin bilang kanyang panginoon nang makita niya ang binata na nagsisikap na lumakas araw-araw. Isang katotohanan para sa kanya na hinding-hindi niya mapapantayan si Dustin. Wala na siyang nagawa kundi ang tumangala kay Dustin habang patuloy pa rin sa pagtaas ng taas. Higit sa lahat, tunay siyang naniniwala na si Dustin ay nakalaan para sa kadakilaan mula sa kanyang mahusay na talento sa martial arts. Kumbinsido siya na ang kanyang amo ay may magandang kinabukasan na naghihintay lamang na hawakan sa kanyang palad. May bahagi pa nga sa kanya ang nadama na mapalad na sumumpa ng katapatan kay Dustin. Tumigil ka sa pagsasalita ng kalokohan. Kung hindi dahil sa ating Supreme Grandmaster, wala ka sa kinalalagyan mo ngayon. Lahat ng mayroon ka, pati na ang iyong buhay, ay pag-aari ng ating Supreme Grandmaster. Pero anong sinabi mo? Ungrateful brat. Well, kung ganoon, hindi na kailangang hayaan kang mabuhay. Dumagundong ang isa sa tinig ng matanda habang ipinapahayag niya ang kanyang paghatol. Nang matapos siyang magsalita, siya at ang kanyang kasama ay humakbang pasulong at bumuo ng isang hanay ng mga espada gamit ang kanilang mga espada. Itigil mo yan. Isang grupo ng mga masters mula sa Immortal and Alliance ang tumalon upang tulungan si Fisher mula sa kung saan sila nanunood ng laban. Ang Eight Stone Saints ang unang sumugod kay Fisher. Dahil miyembro na ngayon ng Immortal and Alliance si Fisher, hindi nila kayang panoorin siyang mamatay ng walang ginagawa. Fisher's a part of the Sword Palace. This is our own business and I hope you'll keep your nose out of it. Iniluwa sila ng isa sa mga matatanda na hindi kalayuan. Maraming tao na may malamig na mahabang espada ang sumugod at tumayo sa landa sa pagitan ng mga master ng Immortal and Alliance at Fisher. Lahat sila ay mula sa Sword Palace. Magsimula na tayo. declare ng isang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki na napapalibutan ng matalim na ningning ng espada. Bilang isa, ang mga miyembro ng Sword Palace ay lumipat sa isang porma sayon. Isang hanay ang nabuo sa kanilang paligid at isang mabigat na ningning ng espada ang lumitaw. Nayumanig sa kanilang buong paligid. Damn it, what the hell's wrong with the sword palace? How dare you mess with our member? Patayin natin. Galit na galit na ungol ng isa sa eight stone saints. Bawat isa sa eight stone saints ay mainit ang ulo habang hinahawakan nila ang kanilang mga sandata at naghahanda na ilunsad ang kanilang mga pag-atake. Lumayo ka. Isang pamilyar na kalmadong boses ang narinig sa kanila habang si Dustin ay lumutang sa itaas nila habang ang kanyang mga kamay ay magalang na nakasukbit sa kanyang likuran. Ti Leader Dustin Ang lahat ng mga master ng Immortal End Alliance ay tuwang-tuwa at napaatras nang makita nilang dumating si Dustin. Naniniwala silang lahat na kakayanin niya ito ng madali. Ti Dustin naman ang dalawang matanda na nakikipag-away kay Fisher ay kapansin-pansing na mutla sa kanyang pagdating at nakatitig lamang ng malubay na panga. Walang kaluluwa sa universo na ito na hindi nakarinig tungkol kay Dustin. Siya ang pinakamahusay na magsasaka sa universo. Iyon ang opinyon ng lahat sa kanya. Bukhang tinatago mo ang tunay mong lakas. May gagawin ba ang Supreme Grandmaster mo? Matay na sabi ni Dustin. Tinitigan niya ang dalawang matanda at ang hanay ng iba pang miyembro ng Sword Palace. Hindi magiging mahirap para sa dalawang matandang lalaki na durugin si Fisher. Na ikinagulat ni Dustin. Alam ng lahat na si Fisher ang pinakamalakas sa Sword Palace noong siya pa ang pinuno nito ngunit lumitaw ang dalawang master na ito. Nangangahulugan ito na mayroong higit pang mga master sa puwersang iyon kaysa sa inaakala ng karamihan. Bukod dito, Mahigit sa isang daang miyembro ang bumuo ng sword array na ito at bawat isa sa kanila ay maaaring tumugma sa lakas ng isang sekta ni Nuno. Naramdaman ni Dustin na ang mga master na ito ay mas malakas kaysa sa karamihan ng mga magsasaka sa kanilang antas. Ito ay ligtas na mapagsasabihan na ang Sword Palace ay talagang mas malakas kaysa sa Heavenly Palace na dating ipinagmamalaki bilang ang pinakamakapangyarihang puwersa sa universo. Leader Dustin Ipinatawag ng ating Supreme Grandmaster si Fisher dahil may sasabihin siya sa kanya. Ito ay isang bagay sa loob ng Sword Palace. Sana hindi ka madamay, sabi ng isa sa mga matatanda habang nakakuyom ang mga kamay kay Dustin. Miembro na ngayon si Fisher ng Immortal and Alliance. Walang karapatan ang iyong Supreme Grandmaster na mag-issue sa kanya ng anumang utos. Bagwala, walang pakialam na kinawayan sila ni Dustin. Leader Dustin. Hindi ba pwedeng huwag ka na lang dito para sa kapakanan ng ating Supreme Grandmaster? Tinaasan siya ng kilay ng dalawang matanda. Bakit ko naman gagawin 'yun? Lahat tama. I'll go meet your Grandmaster instead at tingnan kung anong laro ang nilalaro niya. Napalitan ng mapang-asar na pagngisi ang kawalang-interes ni Dustin. Iniunat niya ang isang malaking kamay para sunggaban ang dalawang matanda. Kumaling na ang ating Supreme Grandmaster at mas lumakas. Huwag kang tanga, Dustin. Ang dalawang matandang lalaki ay desperado lamang na umatras sa kanilang buong bili sa kanilang takot na mahuli. Anong sabi mo? Naka-recover na siya. Nagulat si Dustin. Oo, meron siya, Dustin. Alam kong nakilala mo na ang ating Supreme Grandmaster. Kaya dapat mong malaman kung gaano siya kalakas. Walang alinlangan. Tiyak na siya ang pinakamakapangyarihang tao sa sansinukob na ito. Sa makatuwid, ipinahayag niya na ang lahat ng mundo sa sansinukob na ito ay dapat yumukod sa kanyang paanan. At dapat sumang-ayon na pamunuan ng Sword Palace upang mapanatili ang kapayapaan ng universo mula sa araw na ito. Pagmamalaking sabi ng isa sa dalawang matanda nang makita ang pagbabago sa ekspresyon ng mukha ni Dustin. Baw sa kanya at pumayag na pamunuan ng Sword Palace. Paano ang Immortal and Alliance? Gusto ba niyang yumuko tayo sa Sword Palace? Naaliw sa sinabi ng matanda. Hindi napigilan ni Dustin na matawa. Pagkatapos, tawakas ay napagtanto niya kung bakit naging agresibo ang mga tao sa Sword Palace. Ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ay isang tunay na immortal. Dahil malubha siyang nasugatan. Kinailangan niyang magtago sa liblib na isla na iyon para pagalingin ang sarili. Ngunit ngayon ay nakabawi na siya at nanambalik ang kanyang lakas. Sa niya ay kaya niyang pamunuan ang sansinukob na ito dahil lamang siya ay nasa genuine immortal realm at alam niyang walang maglalakas loob na hamanin siya dahil sa kanyang mabigat na kapangyarihan. Kaya naman, sa sandaling siya ay mabawi. Siya ay agad na nakahanda upang duminahin ang universo. Pagninilay-nilay ni Dustin. Dustin. Nabanggit ng ating Supreme Grandmaster na mayroon kang kakaibang talento at talagang pinahahalagahan kanya. Tinatanong niya kung willing kang magtrabaho para sa kanya. Gusto kanyang kunin bilang kanyang alagad para ituro sa iyo ang lahat ng natutunan niyang kasanayan sa martial arts. Ito ay isang napakahalagang pagkakataon. Dapat mong kunin. Teriyosong sabi ng isang matanda. Ham. Hindi siya mukhang sinungaling. Bukhang sinadya ng kanilang Supreme Grandmaster na recruit at mentor ako. Naisip ni Dustin habang pinagmamasdan ang mga ekspresyon ng matanda. Well, binibigyan ako ng iyong Supreme Grandmaster ng maraming kredito. Magalang na sabi ni Dustin habang sinusubukan niyang magdesisyon kung mas galit ba siya o naaaliw. Takatunayan, natalo ko lang ang walong gintong immortal. Ngunit ngayon ang isang tunay na walang kamatayan ay nagsisikap na kunin ako bilang kanyang alagad. Ito ay katawa-tawa, gayon pa man. Matagal nang nagtatago ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Posibleng wala siyang ideya na tinapos ni Dustin ang walong gintong immortal. Sa makatuwid, kumbinsido siya na si Dustin ay kakampi sa kanya kaagad dahil siya ay nasa kilalang genuine immortal realm. Gayun pa Iilan lamang ang nakakaalam na pinatay ni Dustin si Gore ng Underworld kasama ang pitong gintong immortal ng Divine Sect. Ang labanan sa pagitan ni Dustin at ng mga masters na iyon ay lumikha ng napakatindi na shockwave na kahit sinong nilalang sa universo ay nakadarama nito. Bukod dito, hindi pa ito nabanggit ni Dustin sa sinuman. Maliban kay Peterson, walang nakakaalam na nakapatay si Dustin ng walong gintong immortal. Fine. I will consider meeting with your Supreme Grandmaster. Master. I'd like to see kung may matututunan pa akong bago sa kanya. Dustin sneered. Piglang iniunat ni Dustin ang kanyang mga kamay para sunggaban ang dalawang matandang lalaki mula sa sword place. Dustin, ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Nagulat ang dalawang matanda nang mabilis silang umatras. Ang papalapit na kamay ni Dustin ay may taglay na kapangyarihan na nagdulot sa kanila ng problema sa kanilang paghinga. Yupang! Tapusin natin siya! Tigaw ng isa sa dalawang matandang lalaki sa iba pang miyembro ng Sword Palace. Nang marinig ito, ang mga masters ng sect ancestor level ay sumugod patungo kay Dustin nang hindi sinisira ang array. Sa isang malamig na ngiti, halos walang kahirap-hirap na itinulak ni Dustin ang kanyang palad. Pagkatapos, isang napakalaking enerhiya ang pinakawalan mula sa kanyang kamay. Bang! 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 Ang dalawang elder at ang iba pang mga master sa set ancestor level ay natangay ng malakas na hangin sa isang iglap. Noong nakaraan, maraming masters ang natalo ni Dustin sa isang strike. To sandaling iyon, nagkaroon ng patay na katahimikan. Maging ang mga ipinatawag na miyembro ng Sword Palace na nasugatan ay natulala. Ang mga cultivator ng Immortal End Alliance ay nakangangakay Dustin na parang nakatingin sila sa isang halimaw. Bagamat alam nilang lahat na nakakatakot ang lakas ni Dustin. Ang sandaling iyon ang una nilang unmediated encounter sa kanya. Hanggang ngayon lang ay ibinunyag ni Dustin ang kanyang galing sa pag-iisip. Natalo ni Dustin ang mahigit isang daang sect ancestor level cultivator sa isang suntok lamang anumang bagay sa ibaba ng numerong iyon ay isang piraso ng cake para sa kanya. Ang kanyang husay sa pakikipaglaban ay lampas sa imahinasyon ng lahat ng mga nilalang sa universo. What the paano siya magiging ganito kalakas? Ang bawat isa ay may parehong iniisip sa kanilang isipan. Nang nabigla ang lahat, iniunat ni Dustin ang kanyang kabilang kamay at hinawakan ang lahat ng miyembro ng Sword Palace. Kabilang ang dalawang matandang lalaki. Tapos, Lumingon siya. Pupunta ako sa Sword Palace. Sabi ni Dustin kay Kevin sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Umakbang siya at nawala sa isang iglap. Wow! ti leader Dustin ay talagang hindi kapanipaniwala. Naghiyawan ang lahat. Tuwang-tuwa ang mga masters ng Immortal and Alliance na masaksihan si Dustin sa pagkilos. Ang pagtatrabaho para kay Dustin ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buhay ko ang dating pinuno ng Sword Palace, ang pinuno ng Yaksha Palace, at ang pinuno ng Heaven Crow Race ay bumulala sa isa't isa sa pamamagitan ng kanilang mga espiritual na pandama. Thorstruck silang tatlo. Talagang tinuring nila si Dustin bilang kanilang Panginoon. Natutuwa silang ibigay ang kanilang katapatan sa kanya. Habang pasulong si Dustin. Sa isang kisap mata, napunta siya sa Sword World. Stop! Sino ka? Pagharap pa lang ni Dustin sa gate ng Sword World. May sumigaw sa kanya. Ang mga grupo ng mga tao ay nagpatrolya sa labas ng Sword World upang pigilan ang mga tagalabas na makapasok sa mga tarangkahan. Bawat isa sa kanila ay may matalim na espada sa kanilang likod. Minsan na ring pumasok si Dustin sa Sword World kasama ang kanyang hukbo. Nakipagdil siya sa Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Pagkatapos, mapayapa silang umalis. Mula noon, ang Sword World ay inihayag na ito ay naputol mula sa labas ng mundo ng lantaran. Gayon pa man, pagkatapos na makabawi ang kataas-taasang Grandmaster ng Sword Palace, ang mga tao sa mundo ay naging medyo agresibo. Mahigit sa isang dosenang tao mula sa Sword Palace ang lumapit at pinalibutan si Dustin sa pagsisikap na tanungin siya. Bumisi si Dustin sa mga guard. Hindi niya sila pinansin at umakyat sa pintuan ng palasyo. How dare you trespass and make trouble in the sword world? Kunin mo siya. Ang grupo ng mga gwardya ay lumipad sa galit. Inugot nila ang kanilang mga espada at iwinagayway ito kay Dustin. Naglabas si Dustin ng kaunting vital energy. At sa isang iglap, lahat sila ay pinalipad palayo. Alam niyang walang kapare sa kanya ang mga lalaking iyon. Kaya, hindi niya nakita ang anumang punto ng pagkuhan ng kanilang mga buhay. May pumasok na manghihimasok sa lugar. Kunin mo siya. Tigaw ng isa sa mga sugatang lalaki. Narinig ng ibang mga tao ng Sword World ang paghingi ng tulong at sama-samang sumugod kay Dustin. Habang ang kanyang mga kamay ay nakapulupot sa kanyang likuran. Lumakad si Dustin patungo sa pasukan at itinumba ang lahat sa lupa. Sa isang nakahiwalay na isla sa Sword World. Ano? Siya ba talaga? Piglang sumulpot ang isang matandang nakasuot ng puting damit. Sumilip siya ng matalim sa labas. Sa paligid ng matanda ay may makapal na puting makamandag na mga sawa na umaaligid sa kanyang katawan. Ibinuko nila ang kanilang malalaking dagwang bibig at naglabas ng nakakatakot na malisyosong aura. Ang mga puting sawa na ito ay binubuo ng walang kapantay na matalas na aura ng espada. Hahanapin ko lang sana siya. Pero siya mismo ang pumunta dito kung ano ang mangyayari. Si Dustin ay dumating sa Sword World. Sabi niya sa kanyang mga ahas. Nakatitig kay Dustin ng malamig na ngiti ang matandang nakasuot ng puting damit. Pagkatapos, pinago niya ang kanyang sarili sa isang sinag ng liwanag ng espada at kumisla palabas ng isla. Ang matanda na nakasuot ng puting balabal ay ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Noong nakaraang pagkakataon napilitan siyang makipagdeal kay Dustin kapalit ng kaligtasan ng Sword World. Timula noong deal na iyon, nagtanim na siya ng sama ng loob kay Dustin. Ngayong bumalik na si Dustin para makipagkita sa kanya, naisip niyang ito na ang tamang oras para patayin niya si Dustin. Nang pumasok si Dustin sa Sword World, napansin niya kaagad ang Supreme Grandmaster. Boy, how dare you come to see me after what you did? Ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ay naging matalas na sword light at sumugod kay Dustin. Sa isang iglap, dumitaw siya sa harap mismo ni Dustin. Napabuntong hininga si Dustin. Nagamit niya ang aura disguising skill sa isang mahusay na antas. Sa isang sandali, hindi napagtanto ng Supreme Grandmaster ng Sword Palace na ang cultivation base ngayon ni Dustin ay kapareho ng level niya. Pareho silang tunay na immortal dahil itinuring niya si Dustin bilang ninuno ng sekta. Hindi naglaan ng oras ang Supreme Grandmaster para suriin ang antas ng cultivation base ni Dustin. May punto siya dahil ang kapangyarihan ng batas na umiral sa universo na ito ay mababa at medyo hindi kompleto. Kaya halos imposible para sa mga tao mula sa lugar na ito na mag-level up sa genuine immortal realm. Ito ay isang kilalang katotohanan. At ang mga tunay na immortal na nakikita sa lugar na ito sa ngayon ay lahat ay nagmula sa ibang mga universo. Walang anuman ang sword world. Pupunta ako rito anumang oras na gusto ko. Ano ang gagawin mo dito? Nandito ako dahil gusto kong malaman kung ano ang binabalak mong gawin. Bakit mo ipinapadala ang iyong mga tauhan para manggulo sa aking Immortal and Alliance? Bumisi si Dustin. Pagkatapos, Ikinawen niya ang kanyang kamay nang halos walang kahirap-hirap at daan-daang tao ang bumagsak sa harap ng Supreme Grandmaster. Ang mga taong ito ay ang parehong mga lalaki na nagpunta sa Immortal End World upang hulihin si Fisher. Kabilang ang dalawang elder na nakipag-away sa kanya. Supreme Grandmaster, mangyaring iligtas kami. Tuwang-tuwa ang dalawang matandang lalaki nang makita ang kanilang Supreme Grandmaster. Supreme Grandmaster Nasaktan ng husto ni Dustin ang ating mga tao. Pakiusap parusahan siya. Tigaw ng dalawang matanda. Lumakas ang kanilang moral nang makita ang presensya ng kanilang Supreme Grandmaster. Dustin, how dare you hurt my men? Pagbabayaran mo ito. Ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ay nagalit nang makita niyang ang kanyang mga tauhan ay malubhang nasugatan at ang kanilang cultivation base ay seliado. Hindi matatawaran ang ginawa mo. Dalawa ang pagpipilian mo. Sumuko ka na o mamatay. Malamig na sabi ng Supreme Grandmaster. Boom! Ang kataas-taasang Grandmaster ay naglabas ng isang masaganang pagsupil na kapangyarihan. Bilang isang cultivator ng genuine immortal realm. Ang kapangyarihang taglay niya ay napakalaki. Tampu-sampung libong malalaking sword aura python ang sumugod sa kanyang katawan at umikot ng ligaw sa kalawakan. Ang mundo ay naging hindi mabata at baluktot. Dahil dito, dumikha ito ng matinding presyon kay Dustin. Nakakatakot ang enerhiyang lumabas. Ang epekto ng pag-atake ay agad na nakapatay ng isang ninuno ng sekta. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Dustin. Nakatayo pa rin siya habang nasa likod ang kanyang mga kamay. At baka sa mukha niya ang pang-aalipusta. Boom! Isang napakalaking pressure ang bumulwak mula sa katawan ni Dustin na parang isang napakapangit na avalanche. Habang ang mga alon ay sumabog na tumatama sa buong langit. Ano? Paano na? Nagulat ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Tinitigan niya si Dustin na may halong pagtataka sa mukha. Dustin. Nakalusot ka na sa Genuine Immortal Realm. Pero, imposible 'yon. H. Paano ka makakarating sa ganong kaikling panahon? Nahuli ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Ah, oh, so what? Tibale, matagal na akong nasa genuine immortal realm. Habang kakarating mo lang sa level na ito, I'm sure underdeveloped pa rin ang skills mo. Hahaha, -ha -ha. pagkatapos, inugot ng Supreme Grandmaster ang kanyang mahabang espada at sinugod si Dustin. Pumunta ka sa impyerno, bata hangal ng Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Humalun siya at direktang itinutok ang kanyang espada kay Dustin. Pagkatapos, libo-libong sinag ng liwanag ng espada ang kumikislap sa hangin. Tulad ng isang paboril na nagpapakita ng makulay nitong balahibo sa buntot sa kalangitan. Maliwanag na matagal na siyang nasa genuine immortal realm at itinuturing na isang malakas na tao sa kanyang mga kapantay. Ako ay sapat na malakas upang talunin ka. Kahit gaano ka nakatagal sa antas na ito, Mahinaong sabi ni Dustin, noong nakaraan, walong gintong immortal ang napatay ni Dustin. Sa makatuwid, ang pagpatay sa isang tunay na walang kamatayan ay dapat na isang piraso ng cake para sa kanya. Boom! Kahalip na iwasan ang pag-atake ng kataas-taasang grandmaster, si Dustin ay tumakbo pasulong at ikinuyom ang kanyang kamao sa kanya. Ang marahas na presyo ng enerhiya na namuo sa kamao ni Dustin ay naging dahilan upang pumutok ng husto ang espasyo sa harapan niya. Kasabay nito, isang malaking itim at puting bola ang lumitaw at mabilis na umikot kasunod ng kamao ni Dustin na nakatutok sa Supreme Grandmaster. Ang paglipat na iyon ay isang bagong paraan ng pakikipaglaban na kamakailang binuo ni Dustin batay sa Paul Eretilo. Ang Paul Eretilo ay isang esoteric na batas. Ito ay napaka-enigmatic na kapag ang isa ay nagsanay nito sa isang tiyak na lawak. Siya ay ganap na maisasama ito sa iba pang iba't ibang mga lihim na pamamaraan. Bang! Ang banggaan ng kanilang mga enerhiya ay naging sanhi ng isang napakalaking pagsabog. Na nagkalat sa lahat ng direksyon. Umungol ang Supreme Grandmaster. Pagkatapos, tumulo ang dugo mula sa langit. Ang braso ng Supreme Grandmaster na humawak ng mahabang espada ay wala na sa komisyon. Ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ay nasaktan ng husto at inalis nito ang hangin sa kanyang mga layag. Walang pag-aalinlangan, nagmamadali siyang umatras na may hindi makapaniwalang tingin. Nawala sa labanan ang Supreme Grandmaster. Sa kanyang mga mata, ang kanyang kalaban ay nakagawa lamang ng isang tagumpay habang siya ay nasa genuine immortal realm sa loob ng mahabang panahon. Siya ay parehong nagulat at napahiya sa pagkatalo ni Dustin. Paano kaya? Ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ay umungal. Isang nakakasilaw na aura ng espada na siksikan ng lumabas sa kanyang katawan. Sa isang iglap, dalawang malalaking pakpak na gawa sa ningning ng espada ang kumalat mula sa kanyang likuran. Pagkatapos, Bahagyang ng inig ang dalawang pakpak na parang espada. Madaling masira ang langit at lupa saan man sila magpunta. Hum! Cute maliit na trick. Malamig na ngunguso si Dustin habang winawagayway ang kanyang kamao pa sulong. Patuloy na ipinakita ni Dustin ang Paul Law. Ang malaking itim at puting bola ay gamulong patungo sa Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Dahil isinama niya ang Omnipotent Immortal Stone at ang Flower of Law. Si Dustin ay napabuti hindi lamang sa kanyang pisikal na lakas, kundi pati na rin sa kanyang pag-unawa sa kapangyarihan ng batas. Boom! Isang malakas na kalabog ang umalangaw-ngaw na parang gumuguho ang lupa at malapit na ang katapusan ng mundo. Bang! Hinampis ni Dustin ng kamao ang Supreme Grandmaster sa dibdib. Nag-iwan ng malaking buta sa katawan. Ah! Oh, napasigaw ang Supreme Grandmaster habang mabilis na umatras. Dustin. Pareho tayong tunay na immortal at ang pinakamalakas na nilalang sa universo. Hindi na natin kailangang makipaglaban sa buhay at kamatayan. Nag-aalok ako sa iyo ng isang panukala. Mula ngayon, hahatiin natin ang universo at maayos na mamamahala sa bawat bahagi natin. Ano sa tingin mo? Bagamat hindi niya ito sasabihin ng malakas, medyo natakot ang Supreme Grandmaster sa lakas ni Dustin. Ayaw na niyang makipag-away pa sa kanya dahil sa malalakas na puwersang ipinakita ni Dustin. Nag-iisip ka masyado. Ang kailangan ng universo ay kapayapaan. Hindi isang pinuno. At saka, hindi ako magaan ng loob kung hindi kita papatayin. Hinitian ni Dustin ang Supreme Grandmaster at humakbang pasulong. Pagkatapos, ikinumpas niya ang kanyang kamao pasulong upang maglunsad ng isang mabangis na pag-atake. Pagkatapos ng ilang round, Tawakas ay napasigaw sa sakit ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Kahit na sinubukan niya ang kanyang makakaya upang makayanan ang mga pag-atake ni Dustin. Siya ay nasugatan pa rin na siya ay dumura ng dugo na nagkulay ng pulang-pulang-pula ng langit. Walang duda na mas magaling si Dustin sa kanya pareho sa pisikal na lakas at kapangyarihan sa batas. Kaya mahirap para sa kanya na kontrahin ang mga pag-atake ni Dustin. Ang mas ikinagalit niya ay siya ang nag-abot ng Paul Eretilo kay Dustin. Kabalintunaan, kinagamit ni Dustin ang Paul Eretilo laban sa kanya. Habang hindi niya nagawang pigilan. Pagkatapos ng pagsasama sa Flower of Law, mas mahusay na natutunan ni Dustin ang batas ng kalikasan. Mas naiintindihan pa niya ito kumpara sa Supreme Grandmaster na Sword Palace. Isang malakas na dagendong ang pinakawala ng Supreme Master biglang may lumabas na ron sa buong katawan niya. Naging mga nakakasilaw na sword lights ang mga ito na naging panangga sa kanya mula sa mga atake ni Dustin. Sa sobrang pagkadismaya niya, hindi gumana ng maayos ang kanyang defense mechanism. Maya-maya, inawakan ni Dustin ang kanang braso ng kalaban at pinunit ito. Mabilis na bumulwak ang dugo mula sa sugat. Brat, kahit na mas malakas ka sa akin kaya pa rin kitang tanggalin ng tuluyan. Tigaw ng Supreme Grandmaster na may baloktot na mukha habang nagmamadaling umatras. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at gumawa ng isang mahirap na desisyon. Natarante si Dustin at inisip kung anong mga laro ang nilalaro niya. Pagkatapos, nakita niyang bamuka ng husto ang matanda. Kasumunod na segundo, mabilis na lumabas sa kanyang bibig ang isang tipak ng espadang aura. Ang malabong aura ng espada ay direktang lumipad patungo kay Dustin. Tumindig agad ang balahibo niya. Naramdaman niya kaagad na ang aura ng espada ay isang mapanganib na sandata. Tinimula ni Dustin na isagawa ang omnipotent lightness upang ilayo ang kanyang sarili sa aura ng espada. Gayunpaman, hindi pa rin mawala sa kanya ang aura ng espada. Tinundan siya nito ng malapitan kahit saan siya magpunta. Matandang Estremador hindi pwede. Paano nakuha ng lalaking ito ang kanyang sword aura? Umalangaw-ngaw sa dagat ng kaluluwa ni Dustin ang bulalas na sorpresa ng Heavenly Majestic Pot. Ang matandang estremedor. Hindi maintindihan ni Dustin ang sinasabi ng palayok dahil hindi pa niya narinig ang tungkol sa matandang estremedor. Haha, aaminin kong makapangyarihan ka, Dustin. Pero tiyak na mamamatay ka sa kamay ko. Kahit na ang isang gintong immortal ay maaaring hindi mapigilan ng aking aura ng espada. Pero ikaw, bagong bata ka lang sa block. Hum, tayang naman kung minsan ko lang nagagamit tapos mawawala na. Ginamit ko ang pinakamalakas kong trump card para ibagsak ka. Dapat kang makaramdam ng karangalan na mapatay nito. Sabi ng Supreme Grandmaster na may malupit ng ngiti. Bukas siyang compost habang nakalagay ang mga kamay niya sa likod niya. Nakakalungkot na ang sword aura na ito ay isang beses lang magagamit. Naisip niya, gamitin ang mahiwagang magnetic mountain ngayon. Ang heavenly majestic pot urged Dustin. Sounding balisa, ipinatawag ni Dustin ang mahiwagang magnetic mountain at pinasadahan ito sa kanyang harapan. Ang magic treasure ay napapalibutan ng siyam na patak ng celestial star water. Dumikha ito ng maraming mga layer ng mahiwagang magnetic field na kumalat sa loob ng kanyang kalapitan Kumakapit, ang aura ng espada, na tila kasing ng balahibo, ay tumama sa mahiwagang magnetic mountain Tapagkamanghan ni Dustin, na ang huli Gayunpaman, ang sword aura ay hindi na makagalaw pa dahil ang mahiwagang magnetic mountain ay humarang sa daan nito habang si Dustin ay nag-iisip ng ibang paraan upang labanan ang aura ng espada. Ang Heavenly Majestic Pot ay lumipad palabas sa kanyang katawan upang salubungin ang aura ng espada. Sa ilalim ng pinagsamang pag-atake ng Mysterious Magnetic Mountain at ng Heavenly Majestic Pot, ang aura ng espada ay naging malabo at napilitang umatras pabalik sa amo nito. Ang Heavenly Majestic Pot ay patuloy na sumunod sa aura ng espada. Nang mahuli nito ang aura ng sprinting sword ay agad itong nilamo ng buo. Pagkatapos, isang malutong na tunog ng banggaan ang nagmula sa loob ng palayok. Katahimikan ang sumunod pagkatapos. Ha! What the hell? It can't be. How could this happen? Napatulala ang Supreme Grandmaster. Kasabay nito, nakaramdam siya ng lamig mula sa kanyang gulugod. Nang walang aura ng espada. Alam niyang wala siyang pagkakataon laban kay Dustin. Hum, dead meat ka. Tigaw ni Dustin. Tumugod siya sa kataas-taas ang Grandmaster sa hanggaring kitilin ang kanyang buhay. Teka, kayaan mo siyang mabuhay. Sabi ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin habang binabasa nito ang nasa isip ng huli. Excuse me, bakit? Naguguluhan si Dustin. Ang Supreme Grandmaster na ito ay nasa genuine immortal realm makapangyarihan siya gaya ng pagiging ambisyosa niya. Kung hindi ko siya ilalabas ngayon, magiging banta siya sa lahat sa hinaharap. Kasama na ako, alam ko, pero baka may kinalaman siya sa matandang eskrimador. Ulihin mo muna siya para ma-interrogate natin siya. Hindi ka maaaring magbuhat ng kamay sa mga tauhan ng matandang swordsman. Ipinaliwanag ng Heavenly Majestic Pot sa pamamagitan ng espiritual na kahulugan nito. Sige tumango si Dustin bilang pagsang-ayon. Nang mapansin ang seryosong tono ng Heavenly Majestic Pot, naisip niya na ang matandang Estremador ay makapangyarihang figure. Ayaw ni Dustin na masaktan ang isang kilalang nilalang ng walang dahilan. Takot na takot ang Supreme Grandmaster kaya hindi na siya naglakas loob na labanan si Dustin. Nang makita niyang sinusundan siya ni Dustin ay agad siyang tumalikod sa pagtatangkang tumakas. Walang pag-aalinlangan. Pinaandar ni Dustin ang omnipotent lightness at naabutan siya kaagad. Pagkatapos ng ilang galaw, pinugbog ni Dustin ang Supreme Grandmaster at inilipat siya sa Slave Tower. Nakahinga ng maluwag si Dustin matapos niyang palayasin ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace. Nahuli na ni Dustin ang Supreme Grandmaster. Ang balitang ito ay mabilis na kumalat na parang apoy sa buong Sword World. Ang lahat ng mga residente ng Sword World ay nagulo ang Supreme Grandmaster ng Sword Palace ang kanilang pinuno. Ang lahat ay sumamba sa kanya ng galit na galit. Sa mga kamakailang balita, ang lahat ng mga nilalang sa mundo ay natakot sa kamatayan. Bilang resulta, ang mga buhay na nilalang sa Sword World ay tumakbo sa gulat. Ang ilan sa kanila ay naghanap ng mga taguan at posibleng foxhole sa loob at labas ng mundo. Natakot sila na baka mahawakan sila ni Dustin. Alam nilang lahat na wala silang pagkakataon laban kay Dustin kahit magkalaban sila. Gayun pa man, hindi sila pinansin ni Dustin. Matapos itapon ng Supreme Grandmaster, napunta siya sa kailaliman ng Sword World ang isla sa Himpapawid. Napakaraming kayamanan ng matandang ito. Nakakita si Dustin ng maraming mahalagang kayamanan na may kahanga-hangang halaga. May mga table task, kristal, mahalagang likas na yaman. At mga manual ng martial arts. Gayun pa man, wala sa kanila ang interesado kay Dustin. Kung tutuusin, marami na siyang nakita. Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, nagpa siya siyang dalhin ang mga samsam sa Immortal End World at ilagay ang mga ito sa Treasury. Umakbang siya at nawala sa kawalan. Fisher, mula ngayon, ikaw na ang magiging pinuno ng Sword Palace at ang pinuno ng Sword World muli. Pumunta sa Sword World at gawin ang lahat doon. Nagpadala ng mensahe si Dustin kay Fisher sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan pagkatapos umalis sa Sword World. Sa kanyang kasalukuyang cultivation base, maaaring ba makipag-usap si Dustin sa sino man at saan man sa universo ng real time. Ano? Teriyoso ka ba? Ako na naman ang pinuno ng Sword Palace. Paano ang Supreme Grandmaster? nang matanggap ang voice message ni Dustin. Tuwang-tuwa si Fisher. Nagkaroon siya ng reserbasyon dahil alam niyang ang Supreme Grandmaster ang tunay na pinuno ng Sword World. Ako ang nag-aalaga sa kanya. Timula ngayon. Ikaw na ang bahala. Mahina tugon ni Dustin. Talaga. Tali na ako. Excited na sabi ni Fisher. Nagtipon siya ng isang grupo ng mga master sa Immortal End Alliance at nagtungo muli sa Sword World two thirds Kasabay nito, si Dustin ay patungo sa Celestial Palace. Hindi nagtagal, narating niya ang kanyang destinasyon at nakipagkita kay Peterson. Ti Prinsesa Gracie, ang labing-isang banal na puno, at ang tatlong tagapaglingkod ni Peterson ay nasa Celestial Palace. Good job, you little minx. That was awesome. Pinuri ng Supreme Holy Tree si Dustin. Ang lahat ng iba pang mga banal na puno ay dinagsasya upang ipahayag ang kanilang paghanga. Dustin, tumama ka sa akin. May dapat kang malaman. Sabi ni Peterson, sa likod ng kanyang mga kamay. Nagmarcha si Peterson patungo sa lihim na silid. Tumunod naman si Dustin sa likuran niya. Kapag siya ay may oras sa kanyang mga kamay, si Peterson ay karaniwang naglilinang at nagmumuni-muni sa lugar na ito. Pagdating na pagdating nila, pamwesto na ang matanda sa gitna ng silid. Nakahasik siyang nakaupo at sinenyasan si Dustin na maupo rin. Pagkilala sa matandang lalaki sa harapan niya, dali-daling umupo si Dustin sa kanyang mga paa. Tapalagay ko alam mo na ako ay isang maliit na butil lamang ng aking nasirang kaluluwa. Panimula ni Peterson. Tumingin siya ng diretsyo sa mga mata ni Dustin at napabuntong hininga nang hindi marinig. Yes, Master, I'm aware. Tumango si Dustin. Ang mga dakilang master mula sa maraming universo ay patuloy na naghahanap sa akin sa mga panahon. Baka gusto nilang malaman kung buhay pa ba ako. Kamakailan, ang universo na ito ay nakakuha ng atensyon ng maraming mga master mula sa ibang mga lugar. Tinangka ng mga pinuno ng Underworld at ng Divine Sect na pumasok dito na nanganganib sa paglabag sa sinaunang kasunduan sa kapayapaan dahil alam nila na nandito ako. Gusto nilang pumasok dito para mahuli ako para malaman kung nasaan ang tunay kong katawan. Ipinaliwanag ni Peterson. Nakita ko, sa isang bigla ang pakiramdam ng epiphany. Dustin exclaimed sa kanyang ulo. Ang pangunahing layunin ng dalawang pinuno dito ay ang kaluluwa ni Peterson. Master, Hinahanap ka ba nila dahil sa kayamanan mo? Curious na tanong ni Dustin. Narinig niya noon na si Peterson ay isa sa pinakamayamang magsasaka at nakaipon siya ng malaking dami ng mahahalagang koleksyon mula sa maraming universo. May chismis din na namatay si Peterson pagkatapos niyang ipagkanulo ang Immortal World. Kaya naman, maraming nila lang ang naghanap ng mga kayamanan na mayroon siya. Ilang panahon na nila itong ginagawa. Hindi, Napailing na lang si Peterson. Lalo nitong ikinagulat si Dustin. Kung hindi dahil sa mga kayamanan. Bakit nila siya hinahanap? Parang narinig niya ang iniisip ni Dustin. Tumagot si Peterson. Marahil, maraming mahihinang nila lang ang gustong mahanap ang aking mga kayamanan. Ngunit hindi iyon ang layunin ng mga master tulad ng mga pinuno ng Underworld at ng Divine Sect. Tila ay mayaman at nagtataglay ng malaking halaga ng kapalaran. Hindi nila ginugol ang mga panahon sa paghahanap ng aking mga ari-arian kapag sila ay nakaipo ng kanilang sariling mga kayamanan. Gusto nilang mahanap ang tunay kong katawan dahil may kinalaman ako sa Ancient Peace Agreement. Ako ang messenger nito. Habang binubuksan ni Peterson ang katotohanan. Hindi maiwasan ni Dustin na magulat at mausisa dito ang mensahero ng sinaunang ng pang pangkapayapaan. Nagulat si Dustin at na-curious din. Narinig na niya ang tungkol sa sinaunang ng kasunduan sa kapayapaan noon. Pinanggit din ng Heavenly Majestic Pot ang kasunduan sa kanya. Anak, hindi nagsisinungaling ang matandang ito. Siya ang mensahero ng sinaunang ng pang pangkapayapaan. Ito ay isang bukas na lihim ilang panahon na ang nakalipas. Habang nakikinig ito sa pag-uusap ng matanda at ni Dustin, kinumpirma ng Heavenly Majestic Pot ang piraso ng impormasyong ito. Guru, ano ang sinaunang kasundo ang pangkapayapaan? Lalo pang na-curious kung ano iyon. Hindi naiwas ang magtanong ni Dustin. Ito ay literal na isang kasunduan na ginawa ng mga sinaunang Diyos. Pangunahing ito ay tungkol sa pagpapanatili ng isang pangmatagalang estado ng kapayapaan sa gitna ng mga universo. Ang mga master sa high-grade universes ay hindi pinapayagan na humakbang sa lower-grade universes. Ang mga nilalang sa iba't ibang universo ay namumuhay ng payapa. Tila ay umuunlad sa kanilang sarili at hindi nakikialam sa isa't isa. Ito ang nilalaman ng sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Ang sino mang lumabag dito ay mapaparusahan ng mahigpit kasama ng sino man at anumang may kaugnayan sa kanila. Nilinaw ni Peterson ang buong pagsubok kung bakit siya hinahabol ng mga pinuno. Habang nagsasalita siya, naglabas siya ng mga bilog ng nakasisilaw na gintong mga ilaw. Na nagmukhang Diyos, kasabay nito ang pag-vibrate ng langit at lupa sa ritmo. Ang mga kaaya-ayang tunog ay pumupuno sa hangin ng walang pagsisikap. Tulad ng mga alon na pinupuno ang mga butas sa buhangin sa dalampasigan. Ang tunog ay sumugod at bumalat sa lahat. Ang mga bata sa kalikasan ay gumagawa ng musika. Ang mga talulot ay nahulog at sumayaw sa paligid ng Peterson. Naginawa siyang mas ethereal. Ang mga mata ni Dustin ay nasilaw sa pagkamangha habang umiinom sa kagandahang nasa harapan niya. Hindi ito lubos na natatakpan ng pagkamangha. Pakiramdam niya ay may kinuha lang ang kanyang spark of wonder at nagbuhos ng kerosene. Si Peterson ang Daoist Ancestor ay ang mensahero ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan. Nang umalis ang mga salita sa kanyang mga labi, ang San Sinuko ay umalingaungaw sa kanya sa pamamagitan ng paglalahad ng mga pangitaing ito. Guru, tinusubukan bang sirain ng malalakas na magsasaka ang papel ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan? Nanlaki ang mata ni Dustin. Tawakas ay naisip niya kung ano ang hinahangad ng mga pinuno gulo. Kapag matagumpay nilang sirain ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan, maaaring salakayin ng mga masters na iyon ang mga mababang antas na universo at duminahin sila ng walang anumang kahihinatnan. Kung ang mga pinuno ng Underworld at ang Divine Sect ay makapasok sa universo na ito, walang makakapidyo sa kanila na sirain ang lahat. Naisip ni Dustin. Ito ay maaaring mag-post bilang isang tunay na panganib para sa kanila. Hindi ito ang pangunahing dahilan. Tagot ni Peterson. May isa pang alamat tungkol sa sinaunang kasunduang pangkapayapaan. Tinasabi nito na sino man na namamahala upang mahanap ang pinagmulan ng kasunduan ay maaaring makakuha ng hindi magagapi na kapangyarihan at maging pinuno ng mga sansinukob. Pag-isipan mo. Ang kasunduan ay ginawa ng mga sinaunang Diyos. Napanatili nito ang kapayapaan sa napakaraming universo at walang sino man ang nakalaban dito noon. Maaari mong isipin kung gaano kalakas ang papel ng kasunduan. Kung maaari nilang makuha ang kapangyarihan. Maaari nilang duminahin ang mga universo ng walang anumang problema. Ang mga master na humahabol sa akin ay gustong makuha ang kapangyarihan ng sinaunang kasunduan sa kapayapaan para sa kanilang sariling kapakinabangan at kasakiman. Naikuyong ni Peterson ang kanyang mga kamao ng maramdaman niya ang unti-unting pag ng galit sa kanyang dibdib. Parang hindi napansin ni Dustin. Nakita ko, naking gulat ni Dustin ang malinaw sa kanyang ulo ang maitim na motibo ng mga pinuno. Hindi ako makapaniwala na ang sinaunang kasunduan sa kapayapaan ay nagdadala ng napakalaking kapangyarihan. Hindi nakakagulat na maraming mga master ang sabik na makuha ito. Narinig na niya ito noon pa. Ngunit ngayon lang niya nalaman ang kapangyarihan at kahalagahan nito. Master, nasaan ang tunay mong katawan? Maingat na tanong ni Dustin. Actually, hindi ko alam kung saan yun. I am not even sure if I'm still alive. Era ago, I lost contact with my real body. Kung tutuusin, hindi lang ako ang butil ng aking kaluluwa. Ang mga fragment ng aking espiritwal na kaluluwa ay matatagpuan sa maraming universo. Ipinaliwanag ni Peterson. Lalong naiintriga si Dustin. Ito ay naka-out na Peterson ang Daoist ancestors espiritwal na mga fragment ng kaluluwa ay matatagpuan sa iba pang mga universo. Ngunit hindi nagtagal. Nakuha ko ito, habang mahinang iwinagayway ni Peterson ang kanyang kamay. Isang strand ng aura ang lumutang mula sa kanyang palad. Tila nagmula sa malayong lugar ang aura na dala niya. Tinabi sa kanya ng intuition ni Dustin na ang aura ay mula sa ibang universo. Ito ay nalito kay Dustin. Gayunpaman, dahil pakiramdam niya ay pamilyar na pamilyar ang aura. Sa katunayan, pakiramdam niya ay hinahanap niya ito sa buong buhay niya. Ito ang nawawalang piraso. Nakuha ko ito sa aking tunay na katawan. Nagmula ito sa isang matandang bituin. Ang Earth. I'm guessing my real body has been to the Earth or it still remained there. Marahil ang dahilan kung bakit nagpadala ang tunay kong katawan ng ganitong aura sa atin ay para hudyat na buhay pa siya. Napangiti ang matanda dahil sa excitement. Natuwa siya sa ideyang buo pa rin ang kanyang tunay na katawan. Kung tutuusin. Isa lang siyang broken soul fragment. Siyempre hinanggad niyang maging buo muli. Ang mundo, na pailing si Dustin. Ang kanyang isip ay tila malabo at maulap habang sinusubukang ay proseso ito. Ito ay isang malaking sorpresa. baging ang kanyang katawan ay nagsimulang manginig ng hindi mapigilan.